Mapagpalang araw po sa ating lahat. Panalangin ko na lahat po tayo ay nasa mabuti at maayos na kalagayan. At panalangin ko rin po ng ating pong pagbubulay-bulaying salita ngayong maging pagpapala din po sa atin. Ang ating pong pagbubulay-bulaying salita ay makikita po natin sa Joshua chapter 6. At pinamagatan po natin ang message po natin na delete your fear. Okay, so akin pong babasahin ang Joshua chapter 6 based on New International Version. Sabi po rito, now the gates of Jericho were securely barred because of the Israelites. No one went out and no one came in. Then the Lord said to Joshua, see, I have delivered Jericho into your hands, along with its kings and its fighting men. March around the city once with all the armed men. Do this for 6 days. Have 7 priests carry trumpets of ram's horns in front of the ark. On the 7th day, march around the city 7 times with the priests blowing the trumpets. When you hear them sound a long blast on the trumpets, have the whole army give a loud shout. Then the wall of the city will collapse and the army will go up, everyone straight in. So Joshua, son of Nun, called the priests and said to them, take up the ark of the covenant of the Lord and have 7 priests. Carry trumpets in front of it. And he ordered the army, advance, march around the city with an armed guard going ahead of the ark of the Lord. When Joshua had spoken to the people, the 7 priests carrying the 7 trumpets before the Lord went forward, blowing their trumpets, and the ark of the Lord's covenant followed them. The armed guard marched ahead of the priests, who blew the trumpets, and the rear guard followed the ark. All this time the trumpets were sounding, but Joshua had commanded the army, do not give a war cry, do not raise your voice, do not say a word until the day I tell you to shout, then shout. So he had the ark of the Lord carried around the city, circling it once. Then the army returned to the camp and spent the night there. Joshua got up early the next morning, and the priests took up the ark of the Lord. The 7 priests carrying the 7 trumpets went forward, marching before the ark of the Lord and blowing the trumpets. The armed men went ahead of them, and the rear guard followed the ark of the Lord, while the trumpets kept sounding. So on the 2nd day, they marched around the city once and returned to the camp. They did this for 6 days. On the 7th day, they got up at daybreak and marched around the city 7 times in the same manner, except that on that day, they circled the city 7 times. The 7th time around, when the priest sounded the trumpet's blast, Joshua commanded the army, shout, for the Lord has given you the city. The city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Only Rahab the prostitute and all who are with her in her house shall be spared, because she hid the spies we sent. But keep away from the devoted things, so that you will not bring about your own destruction by taking any of them. Otherwise, you will make the camp of Israel liable to destruction and bring trouble on it. All the silver and gold and the articles of bronze and iron are sacred to the Lord and must go into his treasury. When the trumpet sounded, the army shouted, and at the sound of the trumpet, when the men gave a loud shout, the wall collapsed. So everyone charged straight in, and they took the city. They devoted the city to the Lord and destroyed with the sword every living thing in it, men and women, young and old, cattle, sheep, and donkeys. Joshua said to the 2 men who had spied out the land, go into the prostitute's house and bring her out and all who belong to her, in accordance with your oath to her. So the young men who had done the spying went in and brought out Rahab, her father and mother, her brothers and sisters, and all who belonged to her. They brought out her entire family and put them in a place outside the camp of Israel. Then they burned the whole city and everything in it. But they put the silver and gold and articles of bronze and iron into the treasury of the Lord's house. But Joshua spared Rahab, the prostitute, with her family and all who belonged to her, because she hid the men Joshua had sent as spies
to Jericho, and she lives among the Israelites to this day. At that time, Joshua pronounced this solemn oath: "Cursed before the Lord is the one who undertakes to rebuild this city, Jericho. At the cost of his firstborn son, he will lay its foundations. At the cost of his youngest will set up its gates." So the Lord was with Joshua, and his fame spread throughout the land. Okay? Before we further go into our message, let's pray po muna. Panginoon, maraming salamat po ulit sa araw na ito, Lord God. Panginoon, maraming salamat po sa aming buhay, O Lord God. Maraming salamat po for all the blessings na binigay mo po sa amin, Lord God. Lord, truly apart from you, we are nothing, O Lord God. Panginoon, mangusap ka po sa amin through this message, Lord God. Assure us, Lord God, and embrace us, O Lord God. Panginoon, patuloy mo po kaming protektahan. Send angels, Lord God, to always guard us then at ang aming mga mahal sa buhay, O Lord God. Panginoon, panalangin ko po na as you protect us, O Lord God, isupply mo rin po yung mga pangangailangan mo po sa amin. Pangangailangan po namin, Panginoon. At Lord, use me in accordance to your purpose, O Lord God. Because apart from you, I am nothing, O Lord God. May every word that comes out from my mouth will be words that you wanted us to hear, Lord God. And may every thought that I bring out, Lord God, would also be a blessing, Lord God. Speak to us, Lord God, and use me. Lord, maraming salamat po. Ito po ang aming samantalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? Bakit nga po ba Delete Your Fear ang ating title? Naalala niyo po ba nung tayo po ay bata pa? Although tayo po ay bata. Ang ibig kong sabihin po ay nung tayo po ay bata-bata pa at tayo ay makulit. Naalala niyo po ba kung ano yung mga sinasabi ng mga nakakatanda? Di po ba nung kung tayo ay makulit, ang sinasabi nila ay, huwag kang pumunta dyan, may multo dyan, may mumu dyan. O kaya, gusto mo ba huliin ka ng pulis? Okay? So, ang mga sinasabi po ng mga nakakatanda ay tinatakot po tayo para tayo ay magtigil sa ating ginagawa at tayo ay ma-divert ang ating atensyon at mabaling yung ating atensyon sa ibang bagay. Ngayon, in our adult age, ganun din po ang ginagawa ng kaaway sa atin. Tayo ay pinapakitaan ng mga bagay-bagay na tayo para tayo ay matakot at hindi po natin maisukatuparan ang promise po ng Panginoon sa atin. Kagaya po dito sa ating pong binasa sa Joshua chapter 6. Okay. So atin din pong aalalahanin na ang mga Hudyo ay binigyan po ng promise ng Panginoon. At ang promise na ito ay actually binigay pa niya ito sa kanilang mga kaninununuhan. Ito ay si Abraham. At ano ang sinabi niya kay Abraham? Di po ba ang sabi ng Panginoon kay Abraham, ng kanyang anak at kanyang magiging kaapu-apuhan ay magkakaroon ng sariling lupain at magiging isang bansa ang pamilya ni Abraham. Dito sa Joshua chapter 6, unti-unti itong sinasakatuparan ng Panginoon ang kanyang promise. Okay? Unti-unti pong binibigyan ng Panginoon ng lupain ang mga Hudyo. Kasi po, ganito po ang konsepto dyan. Hindi po binigyan ka ng promise ng Panginoon, isang pitik lang nandyan na yan. Baga parang tayo, binigyan ka ng promise. God has given you an impression, God has given you a promise, at dahil ikaw ay nananalig sa Kanya, so ang gagawin mo na lang is uupo o kaya hihiga na lang. At ini-expect mo na sa iyong paggising o sa iyong pagtayo, nandyan na lahat sa harap mo yung mga magagandang bagay na prinamis po ng Panginoon. Hindi po ganun ang konsepto. Tayo po ay dapat gumalaw. Lahat po ng plano ng Panginoon, mayroon po tayong part na dapat gawin. So, sabi nga po natin, ang kaaway po
is there to seek and destroy. Ang kaaway po ay palaging gumagawa ng paraan para hindi po natin makamit ang mga magagandang promise po ng Panginoon. One of those is yun nga po, inflicting fear. Dito sa ating pong binasa, dinescribe po kung ano ang Jericho. Ang Jericho po ay walled city, and it is also a city which is prepared kung ano man po yung binabalak ng mga Israelites o ng mga Hudyo. Hindi po sila nagpapapasok ng kanilang mamamayan, nagpapalabas ng kanilang mamamayan kasi sabi nga po natin, they are prepared and yung kanilang city is walled. Okay? So ang Jericho is one of the obstacles for them to achieve yun pong promise po ng Panginoon sa kanila. So sa atin din po ngayon, may promise po ang Panginoon sa atin. Kaya lang dun sa promise niya, tayo po ba ay nawawalan din po ng pag-asa because of the pandemic that is happening right now? Okay. Ang pandemic po na ito is just like Jericho. Na kailangan po nating i-tackle, kailangan po nating mapagwagian para sa ganon ma-achieve din po natin yung promise po ng Panginoon sa atin. So, dun po sa kwento, ang Jericho po, kung titignan mo on a humanly perspective, napaka-imposibleng i-conquer ang Jericho. Kasi paano mo i-conquer ang isang organized city? A city that has its own army, a city that has its own weapon, a city that has its own defense. Tapos kayo, yung mga Jew, hindi man lang sila, kumbaga parang pumunta sila na they don't have specific soldiers trained for the battle. Wala po eh. They are just relying kung ano man po yung sinasabi ng Panginoon sa kanila at kung ano man po yung promise ng Panginoon sa kanila. So dito matututunan po natin for us to delete the fear. Kasi once na nandun yung fear po kasi is actually an obstacle that is being represented by the walls of Jericho. So for us to delete the fear, we have to focus. Focus on what? Focus on the promise of God. Dito sa chapter 6, sinabi po rito, dinescribe po kung ano ang Jericho. But then on verse 2, dinescribe din po rito na sabi ng Panginoon, "See, I have delivered Jericho into your hands along with its kings and its fighting men." Sa verse 1, sabi niya, Jericho is a walled city. Okay? Dinidescribe niya na ang Jericho in a humanly perspective, napaka-imposibleng makonquer. But on verse 2, God has given them assurance. God has given them yung victory. Wala pa po silang ginagawa. Pero mayroon ng prinamis ang Panginoon na victory. Sa atin din po ba? Ano po ba yung binigay sa atin na promise ng Panginoon? Di po ba sinabi niya na He will never leave us nor forsake us? Na He has a plan for us, plan to give us hope, plan to give us future. Sasabihin natin na hindi po ang salitang yun ay binigay lang naman sa mga Hudyo eh. Actually, we are already an adopted sons and daughters of God. Kaya kung ano man po yung mga promises ng Panginoon sa mga Hudyo, tayo rin po ay kasali po doon. Kasali po tayo sa mga promises na binibigay po ng Panginoon sa kanyang mga
sa kanyang mga chosen people. Okay? We are already part of the chosen people. So ang plano po ng Panginoon, ibigyan po tayo ng future. Bigyan po tayo ng, sabi nga po, prosperity. Applicable pa po ba yun? Ngayon at nagkaroon ng pandemic? Ngayon at nawalan ako ng trabaho? Ngayon na natatakot ako na baka pagdating ng araw, wala na akong titirhan, walang titirhan ang aking family kasi wala po akong pambayad ng aking rent. But then, those are just fears. Okay? Focus on the attributes of God. Sino po ba ang Panginoon? Ano po ba ang Panginoon? Di po ba ang Panginoon ay loving? Ano pa? Provider. Healer. Di po ba before pandemic, ang dami po nating mga testimonies. Yung mga testimonies po na yun are personal experiences na God has revealed Himself to us. Pinakita po ng Panginoon na siya ay nag-i-exist. So itong pandemic na to, hindi porke nagkaroon ng pandemic na wala na po ang Diyos natin. Hindi po eh. This is the time na mas lalo po nating mararanasan kung sino po ang Diyos natin. Okay? Ang Diyos po natin, ay sabi nga po natin, He is a provider, He is a healer. Bakit po natin nasasabi yun? Because may mga experiences po nga tayo na naranasan natin yung presence ng Panginoon sa buhay natin. Hindi porke nagkaroon ng obstacle, hindi porke nagkaroon po tayo ng mga problema, wala na po ang Diyos natin. Hindi po. Ang Diyos po natin is still a reality. At ang Diyos po natin ay kailanman hindi nagbabago. Kung sinabi po niyang mahal niya tayo in spite of. Okay? Kung anuman yung mga circumstances natin ngayon, sabi nga po natin, these are just the walls of Jericho sa ating buhay. If we focus on a humanly perspective, kung magfo-focus po tayo sa kakayanan natin, hindi po talaga natin kakayanin yan. But then, ang Diyos po natin, sabi nga po natin Diyos. Kaya nga po natin sinabing siya ay Panginoon because His abilities are beyond our understanding. Beyond our circumstances. God can make a way. When there seems to be no way, sabi nga po, God will make a way. Tanggalin mo lang po muna as of now, enjoy yung mga pinagdadaanan mo ngayon kasi God will make a way. Focus on the promise. Do not focus on the circumstance. Kasi if you focus on the circumstance that surrounds you right now, manghihina ka. Manghihina ka. Because yun yung gusto ng kaaway. Ang kaaway, ang ginagawa po niya is to rob us of our peace, to rob us of our joy. Pero ang Panginoon po, ang promise po niya is to give us yung future niya. Ang promise po niya ay bibigyan po tayo ng mararanasan natin ang kapayapaan. Mararanasan natin ang kagalakan. Yun ang promise ng Panginoon. So focus on the promise of God. Focus on the things na pinakita ng Panginoon sa iyo. Do not focus on your ability. At do not focus on the circumstance pinagdadaanan mo ngayon. Kasi ang Diyos na lumalang ng mundo ay siya yung Diyos na gumagabay sa iyo ngayon. Wala pong imposible sa Panginoon.
Ang nagiging problema lang po natin is yun nga po, we limit yung kakayanan ng Panginoon. Kasi we try to put our perspective doon sa pagsusolve sa ating sitwasyon ngayon. Kagaya rin po rito, doon sa kwento po natin, kung humanly perspective ang pagtutuunan ng mga Hudyo, napaka-imposible po yung kanilang pagdadaanan para makonquer ang Jericho. But then, dun nga sa verse 2, sabi nga po, wala pang ginagawa ang mga Hudyo, pero God already gave them the victory. Okay? So focus. Focus on the promise of God. Pangalawa is doing it right, or ang keyword here is obedience. Kasi the following verses, God has given them instruction. Yes, He has given them yung victory. But after that, yung promise na yun, God has also given them step-by-step instruction on what to do to achieve kung ano man po yung objective nila. So ang tanong po sa atin ngayon, are we being obedient sa instruction po ng Panginoon? Or, baka mas magandang tanong, do we have a clear communication with the Lord? Are we listening to God's voice? Kasi without communication, without listening to the Lord, paano po natin malalaman yung mga instructions ng Panginoon for us to achieve yung promise po ng Panginoon sa atin? Tayo po ay reklamo ng reklamo. Tayo po ay focus ng focus doon sa mga kahirapan ng buhay ngayon. Tayo po ay nakafocus sa ating limitation. We are trying to anticipate yung blessing ng Panginoon. Pero we are not trying to be obedient. Paano ka magkakaroon, paano ka i-bless ng Panginoon kung ang tigas ng ulo mo, binibigyan ka ng instruction ng Panginoon, yet hindi ka nakikipag-communicate sa Kanya? How is our prayer life? Okay? O baka puro pray ka lang ng pray na, Lord, gusto ko yun, Lord, gusto ko yan. Parang bill mo ko ba? Hindi po eh. Ang prayer is a communication. There is a listener and there is a speaker. At paminsan-minsan, kailangan din po nating makinig. Kasi doon sa pakikinig natin, nandun po yung specific instruction ng Panginoon sa atin to alleviate us from our current situation. Okay? Kasi nga, di ba, promise ng Panginoon to give us a hope, to give us a future. Pero it will stay as a promise kung wala kang ginagawa. Kaya lang, kung mag-move ka, kaya nga po do it right, kasi it should be in accordance doon sa instruction ng Panginoon sa iyo. Kasi kahit na gawin mo lahat ng effort, i-apply mo lahat ng knowledge mo, kung hindi naman po yung instruction ng Panginoon ang ginagawa mo, you would probably fail. Okay? Kaya do it right. Listen to the Lord. Listen to the Lord. Okay, so wag po nating pabayaan ang ating prayer at devotion. Kasi nandun po ang buhay natin as of now. Or nandun po ang buhay po natin. Doon po nakasalalay. I remember,
When I was teenager kasi, nagkaroon din po ako ng chance na magkaroon din po ng military training. At ang pinaka-importante na tinuturo sa amin o sa military is yung proper communication. Kasi nga po, one miss you die. Konting mintis lang doon sa instruction, it will cost the whole company. Okay? Kumbaga nagbigay ka ng anong tawag nito? Coordinate. Nagmintis ka ng 1 degree lang. Okay? Nagmintis ka ng ilang puntos lang. Iba yung bubombahin. Okay? At malamang mahulog pa doon sa kampo nyo. So what I'm trying to say is communication. This is where our success or defeat depends. Sa palagay nyo po ba dito sa kwento natin, kung wala yung instruction ng Panginoon at hindi nakikinig si Joshua, paano niya makakonquer ang Jericho? Paano niya makakonquer ang Jericho? So again, communication. Okay? Kasi for us to obey yung tama na instruction, dapat po clear yung ating communication. Kasi baka mamaya naman nag-obey naman ako sa Panginoon. Yun ba yung talagang instruction ng Panginoon sa iyo? Hindi ka naman nagkakaroon ng devotion. Hindi ka naman nagkakaroon ng prayer time. One thing na natutunan ko rin po sa pandemic na ito is to be how to be prayerful. How to involve God in everything na we do. Kasi itong pandemic na to has shown us our limitation. Tinanggal po ng Panginoon yung comfort zone natin. Kumbaga parang tinanggal din po ng Panginoon yung kumbaga we were humbled dito sa ating mga pinagdadaanan ngayon. Kasi yung pinagdadaanan natin is beyond our control. Kahit nasabihin mong ikaw ang pinakamatalinong tao sa buong mundo kung ang company niya naman ay nagsara. At ang mga companies ay nagsasara na. Do you think you will have an employment? Yes, there is. Kung gagawa ang Panginoon ng paraan. Pero kung sa humanly perspective na, imposible kasi nagsasara na lahat eh. Okay? But then again, ito nga yung time na kung saan, kung na-realize mong wala kang kakayanan sa pandemic na to, then ang Panginoon mo ay may kakayanan kasi ang Panginoon, ang Diyos po natin, siya po ang lumalang ng mundo. Wala pong imposible sa Kanya. Kailangan lang po nating makinig sa Kanya and be obedient. Obedience is the key. Or obedience and communication is the key. Kasi how will you obey if walang proper communication? Diba? Hindi po obedience ang tawag doon. If may gumagawa ka ng isang bagay, pero you're not consulting the Lord. It's called stubbornness. Katigasan ng ulo. So, for us to delete fear, focus on the promise of God, then second is do it right.
obey the instruction of God. Listen, communicate, and communicate with the Lord. So yun. And thirdly, live within the bounds of God's plan. Live within the bounds of God's plan. Ito po. If you're working in a company, for as long as you're doing yung iyong trabaho in accordance doon sa instruction ng iyong company, in accordance doon sa standard nila, kung ano man yung mangyari sa iyo, sagutin ka ng company. So dito rin po, sa atin ngayon, kung ano man po yung plano ng Panginoon, live within that bounds. Kasi for as long as nandun ka sa plano ng Panginoon, yung protection po ng Panginoon is nandun. If you went outside, sabi nga po sa basketball, you're out of bounds. So if you're out of bounds, tao yun. Kumbaga parang pwedeng pumuntos ang kaaway. Dito rin, sa kwento again, about sa Joshua 6, about dun sa walls of Jericho. Ang mga Hudyo were living in the bounds of God's plan. Kasi di ba, remember, God has promised them to have their own land and for them to have their own nation someday. So yung plano ng Panginoon is binibigyan po sila ng instruction na isa-isa pong kinakonquer yung mga tribo na nandoon sa kanilang lupain, doon sa lupain na ibibigay ng Panginoon sa kanila. So, every time na kinakonquer po nila ang mga tribo na nakapaligid doon sa o nandoon sa lupain na dapat sa kanila, sila po ay nagwawagi. Kasi nga po, plano ng Panginoon na ibigay yung lupain na yun sa kanila. So if God is for us, who can be against us? Kung ginagawa mo yung plano ng Panginoon, sagutin ka ng Panginoon. And at the same time, kung inutusan ka ng Panginoon na gawin mo ang isang bagay, yung presence niya po ay nandoon kung saan ka man inutusan papunta. And God is protecting us every time na tayo po ay gumagawa ng bagay para or in accordance doon sa plano ng Panginoon. Again, ang tanong po is, ano po ba ang plano ng Panginoon sa buhay natin? Hindi lang naman po nung tayo ay pinanganak, tayo nag-aral, nung tayo nag-aral, tayo nagkaroon ng trabaho, nung nagkaroon po tayo ng trabaho, tayo tumanda, nung tayo tumanda, tayo nag-retire, nung tayo nag-retire, tayo ay namatay. Hindi po ganun. Hindi lang naman po ganun ang kwento. There must be a reason why we are alive right now. There must be a reason kung bakit ka nandiyan sa trabaho mo ngayon. At itanong mo ang Panginoon, ano po ba yung plano mo, Panginoon? Kasi kung alam mo yung plano, alam mo yung strategy. Okay? Magkakaroon ka ng strategy. Again, ang nagiging problema po natin is yung communication ulit. Without proper communication, hindi po natin ulit malalaman kung ano man po yung pinaplano ng Panginoon sa atin. Kasi kung ano man po ang plano ng Panginoon sa atin, sabi nga po natin, yung plano na yon will give us hope, will give us future. At yung prosperity na pinag-pray po natin, nandun din po. Kumbaga, at the end of the rainbow, sabi nga po nila, nandoon po yung treasure.
But then again, it's not just physical treasure yung pinag-uusapan natin. Napakababaw po ng physical treasure. Mas malaliman po na di po ba ang ganda rin po na at the end of the day, makakapagpahinga ka, mararanasan mo yung peace of mind na sinasabi nila. Yun po eh. That's the treasure eh. Hindi lang po trabaho ng trabaho. Okay? Hindi lang po trabaho ng trabaho. Kasi we focus too much on the, sabi nga po nila, yung physical na treasure. Karamitan po kaya po tayo trabaho ng trabaho, working for yung physical na treasure is para maramdaman po natin yung security. Kasi pag nagkaroon po tayo ng security, niisip natin na magkakaroon po tayo ng peace of mind. But often, natatrap po tayo. Natatrap po tayo. Kasi ang alam lang po natin is, plano ng Panginoon. Prosper ako eh. Plano ng Panginoon na bigyan ka ng prosperity. Pero di po ba plano din po ng Panginoon na kaakibat ng prosperity na yon ang peace. At kaakibat din ng peace na yon iyong kagalakan. Yun po ang nakapaloob doon sa plano ng Panginoon. Kaya, isipin mo, mas maganda plano mo ng Panginoon. Okay? So, plano tayo ng plano. Okay? Usually, ang plano po natin is based on our perspective of a future. Pero yung perspective natin ng ating future, there are some flaws. May mga problema po yun. Hindi ko sinasabi na mali po yung plano natin. Ang sinasabi ko po is, yung plano po ba natin is in accordance din po sa plano ng Panginoon. Okay? Kasi yung plano po ng Panginoon, kung sinunod po natin yun, lahat po ng mga magagandang bagay na ating inaasam is doon din po, nakapaloob din po. Okay? So again, God has promised us future. God has promised us hope. Kaya, believe the fear, focus on the promise of God, and do it right, or be obedient. Sabi nga po, doon sa instruction ng Panginoon. And lastly nga, live within the bounds of God's plan. Okay, yun po ang may share ko po sa ating lahat ngayon. Nawa po ito ay naging pagpapala. At again, pagkatapos po ng ating message, pwede niyo rin pong pagbulay-bulayan ulit ang Joshua chapter 6. At tanungin niyo po ang Panginoon, Panginoon, ano po ba ang gusto mo pang iparating sa akin? Kasi God wanted to communicate with you. Because God wanted to establish a deep relationship with each and every one of us. Our concern is also His concern. Okay? Kaya nga po, God has reassured us of His love through Jesus Christ. God never sacrificed His only begotten Son if He does not, He doesn't have concern sa ating mga concerns. Okay? So, again, God loves us so much, and God wanted to give us everything that is beautiful. Kailangan lang po nating makipag-communicate, kailangan lang po nating obedience din. Okay? Again, maraming salamat po. Naway kami po ay naging pagpapala sa inyong buhay. At again, panalangin ko po for our safety, and panalangin ko rin po na God would always be with us, embracing us every day sa ating journey.
But then, before po tayo magtapos, can we pray po? Panginoon, maraming salamat po ulit sa araw na ito. Panalangin po namin na gabayan mo po kami as we go through sa aming buhay, Lord God. And yakapin mo po kami, Panginoon. Assure us of, Lord God, of your presence every day, Panginoon, sa aming pamumuhay, O God. Because apart from you, we are nothing, O Lord God. Lord, protect us, Lord God. Protect mo po ang aming mga mahal sa buhay. Protect mo po ang aming mga family members, O Lord God. And again, tulungan mo po kami. Natanggalin po yung takot po sa aming puso, O Lord God. And God, speak to us clearly, Lord God. Panginoon, maraming salamat po. Ito po ang aming samot-dalangin sa matamis pangalan ni Jesus. Amen. Okay, God bless po sa ating lahat and happy Sunday. Enjoy po natin ang ating buhay with our family. God bless. See you again next Sunday.